Mula sa number 1, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sunfall Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Ako si Eric. Dati ang hina ng katawan ko. Maambunan lang ng konti, nagkakatrangkaso na agad ako. Pero after ko mag-take ng Sunfall Vitamin C regularly, malakas ng katawan ko. Sunfall Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sunfall Plus Gold. Nga pala si Tony. Problema ko ang paglaki ng aking prostate. Nang malaman ko ang kaepektibo ng Sunfall Plus Gold, sinubukan ko ito at sa loob lamang ng 2 buwan, lumiit na ang prostate ko at nakakalakad na ako. Sunfall Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Sunfall Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Mula sa number 1, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm that fun, bangong kumaga-bloom. Charm that fun, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm that fun, bangong kumaga-bloom. Charm that fun, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Lumipas at magbago man ang panahon, iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. 7 dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino sa Metro Manila. Ito ang DZXL Radyo Trabaho 558 kHz. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Ang bawat pananaw at opinyon ng susunod na programa ay hindi sumasalamin sa pananaw at opinyon ng DZXL 558 Radyo Trabaho RMN Networks at ng management. Importante diyan kasi sa COMELEC, malinis yung mga nagpapatakbo. Now, wala bang bahid? Pero kung may nakikita tayong bahid, ang bawat mamamayan maninindigan dapat. Sir, how are you, sir? Yes, sir. Sir Louis. Ito si Jing, Paras. May isang tao pagtulong ang tanging hangad. Pagmamahal sa kapwa siya'y bukas palad. Busilak kanyang puso para sa karamihan. Ika'y pagtatanggol at hindi pababayaan. Siya'y mabilis na aksyon para sa'yo. Basta
Basta't ikaw ay nasa tama, di ka madedehado. Kalaban ng mali na hindi niya papayagan. Yan si Secretary Jing Paras ang ating kaibigan. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary Jing Paras, Ipa-Rush Kay Paras. Basta ikaw ay nasa tama, ikay kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. Ang nais lamang niya ay makatulong sa lahat. Malasakit na tunay na karapat dapat sa tao na hindi makatwirang katarungan. Biktima ng korupsyon ay kanyang ipaglalaban. Prangkang tao na wala paligoy-ligoy. Kapag siya nagsalita, umatras ka na boy. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Tunay na kaibigan na hindi ka iiwanan. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary Jing Paras, Ipa-Rush Kay Paras. Basta ikaw ay nasa tama, ikay kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary Jing Pero sa halip ng ito lahat, Ipa-Rush ay Kay Paras. Basta mayroon ikaw namang ay isang nasa mabuting tama, tao. ikay kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. But the President can be very sure that in the coming days, we will fiscalize. Pag may nakita tayong masama, we will raise our voice because that is the essence of our presence here. Okay, ito po mga kabansa. Good afternoon to all. Ipa-Rush Kay Paras. Okay, may flash report daw pong papasok. Sige. Pasok na rin. Flash report ni XL Radyoman 1 Grace Mariano. Ayan po. DZXL Flash Report. Automan News Nationwide. Flash Report. Automan News Nationwide. Flash Report. Okay, we're on standby. Ating pong wala rin po ngayong araw na ito si Secretary Jacinto Paras at si Radyoman Eli Saludar. DZXL Flash Report. Report. News Nationwide. Nilagdaan na nga ni House of Speaker Flash President Report. Martin Romualdez ang isinasa ng Senado at Kamara na Maharlika Investment Fund Bill. Bukod kay Romualdez, lumagda din dito si House Secretary General Reginald Velasco. At ayon sa tanggapan ni Romualdez, ang naipasang kopya na kanilang nilagdaan ay ipinadala na rin muli sa Senado. Kasama mo sa Kamara, Radyoman 1, Grace Mariano, Tatak Armen, DZXL 558. DZXL Flash Report. Flash Report. Ipa-Rush Kay Paras. Flash. Okay, magandang hapon ho ulit mga kabansa. Ito po inyong lingkod, Ado Paglinawan, ang maestro, pitching in for Secretary Jacinto Paras and Radyoman Eli Saludar. Ayan. At ang tatalakayin ko pong una, itong issue na bumabagabag sa lahat ng mga headlines ngayon. At ito ay patungkol, mga kabansa, sa isang, alam po ninyo, itong Department of Tourism, malapit po sa puso ko ito dahil kami po ni Secretary Dick Gordon ang nag-team up para doon sa Wow Philippines, no? Noong 2002, no? At from then on, yan ay naging It's More Fun in the Philippines.
And now it is Love the Philippines, no? And I was really batting for Secretary Christine Frasco earlier, only to find out that she is not seasoned to perform at the level of the cabinet. Huh? We cannot afford on-the-job training at that level. Ano ba ang good governance? Trial and error? Huh? No subordinate of her noticed that the DDB, no, ostensibly a foreign company, advertising agency, made a video that contained plagiarized materials. The 1 minute 46 second video was shown on June 27 at the launching of the new tourism slogan, Love the Philippines. Nobody even scrutinized the materials to be used during the program. And I doubt if even a walkthrough was conducted. No? Okay? So, tingnan po natin. Ito, palabas natin yung original footage, ha? Ito ho yung original footage. Ha? Ito po. Ha? Yan. Nakikita nyo mga kabansa? Ha? Yan yung original, ha? O, yung una, galing yung mga rice terraces galing sa Indonesia. Itong scene na ito galing sa Thailand. Ha? Ayan. Itong landing ng aeroplano na ito was an airport in Switzerland. Ah! Ang layo naman ang hugot. Mga kabansa. Ha? Oh. Jumping dolphins. Ha? At saka from an unspecified location. No? Ayan, mga kabansa, no? At meron pang sand dunes nakuha sa United Arab Emirates. So, I really doubt if a walkthrough was even conducted. And knowing that the president was coming to attend, Secretary Frasco should have personally gone through every minute detail of what was presented to the president. Alam po ninyo, my profession was hatched in advertising. Ha? 16 na taon po ako sa advertising before I shifted to diplomacy. So, believe you me, I know what I am talking about. Okay? Pwede na natin itigil yung mga video. Alright? Ulitin ko, netizens exposed the video as including the footage of travel destinations in other countries taken from Storyblocks, a rapid video creation platform. Alam niyo mga kabansa, Frasco actually insulted the president. Ha? Eh kung ito ay security matter, an assassin could have completed his job. Ay nako.
This adds to the mediocrity dominating Marcos Jr.'s management team, mga kabansa. Pero hindi ho nag-apologize si Frasco. Ha? Pinag-apologize niya itong DDB. Ha? Hindi ko na babanggitin kung ano ibig sabihin ng DDB na yan. Baka, baka makuha nyo pang ad agency yan eh. Sisihin nyo pa ako. At ito, isang marami ho. Naku, Diyos ko, si Nancy Binay, si Grace Poe, pati si Dindo Danaw, na advertising practitioner. Wow! Ang grabe naman na nangyari, sabi ni Minority Leader Aquilino Pimentel Jr. O ano pa? Pero itong kay Salceda, ang gusto kong sabihin, banggitin. On DDB's claim that the first video was just a mood video, Salceda replied that for something as critical as the entire country's image, you don't set the platform mood with plagiarism. And as for the branding itself, the slogan is a creative decision best left to experts, and its usefulness will be proven ultimately in tourism numbers. Well, ito ho ay galing sa Philippine Star. Ano naman ang ating nadapulay dito sa Inquirer? Ating nadapulay dito sa Inquirer, the DOT pointed to DDB's abject failure. Ito pong kontratang ito ay 49 million. Wala pa daw namang naibibigay, kundi yung para pinaka-deposit, wag na tayong pumunta doon. Pero, hindi raw mag-apologize si Christine Frasco dito. Kaya masasakit po ang mga salitang tinatanggap ng Department of Tourism ngayon na I was hoping to be the saving grace of the Marcos administration. Precisely because of this extreme potential. I don't usually quote House Deputy Minority Leader Franz Castro, pero ang sabi niya, yung video at yung slogan were a form of a boodle or swindle, as she called on the DOT. We cannot allow this kind of boodle on swindling of our people. Yun hong BBM nagiging synonymous na nga sa budol-budol Marcos budol-budol man. No? Nadagdag pa ito. So yan mga kabansa, no? At allegedly, itong Love the Philippines ay hindi naman original daw. Hindi raw ito original. Kinuha rin yata ito sa isang historical advertising campaign ng isang bansa. It could have been copied from Love Cyprus slogan launched by the country's Deputy Minister of Tourism in 2021. My goodness, that was only the other year. Ay kinokopya na ng Love the Philippines. Well,
Frasco insulted the president. Para sa akin, in my humble opinion, this adds to the mediocrity dominating Marcos Jr.'s management team. Sabi ko nga kanina, pero wala hong mangyayari dito kay Christine Frasco. Kung gusto ninyo, bet tayo ng 1,000 piso na hindi matatanggal si Frasco at hindi rin siya magre-resign. Dahil siya po ay tsanan, anak ng Cebu Governor. So her being the daughter of the Cebu Governor, politically tips the scales. Pero para po sa akin mga kabansa, ako national interest lang ang aking pinaglalaban dito. No? Nevertheless, siya ang isang tinatawag sa Pilipinas na hinog sa kalburo. At sabi nga ng isang sawikain, ang bungang hinog sa sanga, matamis ang lasa. Ang bungang hinog sa pilit, kung kainin ay mapait. When a fruit ripens at the branch, it tastes sweet. But when a fruit is forced to ripen, it tastes sour when eaten. Yan mga kabansa. Yan ang komentaryo natin dito sa nangyaring kabudulan. Hindi na ho kabalintunan. Kabudulan. Mga kabansa. Dadako naman tayo ngayon sa from Budol News to fake news. From Budol News to fake news. Alam po ninyo, may naglabas ang Philippine Star ng isang report na meron na naman daw China Coast Guard and militia engaged in the pursuit of 2 Philippine ships, BRP Malabrigo and BRP Malapascua, sa South China Sea, dahil nagkaroon daw ng resupply mission noong June 30 ang Pilipinas, but according to a former United States Air Force official, ang pangalan po niya Raymond Powell, a fellow at the Gordian Knot Center for National Security Innovation. Ito raw 2 PSG boats were escorting a small boat on a resupply mission to Philippine Navy ship BRP Sierra Madre when they reportedly encountered an armada of Chinese Coast Guard. Dinagdag pa, militia. Baka malisya kayo dyan. In a series of tweets, Powell said the 2 Chinese Coast Guard vessels and 7 militia ships were in a position to interdict the resupply mission. Pero nang tanungin po ang Philippine Coast Guard spokesman na si Rear Admiral Armand Balilo, ang sabi po niya, he is unable to confirm any June 30 incident. Quote, I have no information. Alam niyo po, ang gulo, katulad na nga ng mga presentasyon ko dito ng mga nakaraang
explanation ko even in the presence of Secretary Jing Paras is that masyado naman nating pinalalawak, pinagagalaw ang ating imanasyon pagdating sa South China Sea. Unang-una, kung totoo man ito, this is nothing. Why? Sinabi lang nitong si Raymond Powell that they were in a position to interdict. Pero hindi naman in-interdict. Hindi naman hinarang. Ano ibig sabihin ni Powell dito? Na tayo lang ang may karapatan dito sa South China Sea na maglayag? Kung ang posisyon ng Pilipinas sa susundan, the whole of the South China Sea is international waters. Dahil ang ating claim dyan, predominant claim natin dyan, according to the 2016 Permanent Court of Arbitration ruling, is for 200 exclusive economic zone. That being, mga kabansa, the surface of the water is international water. So anong problema kung may mga ibang barko dyan ng China? Meron din namang barko dyan ng Vietnam, ang Malaysia, ang Brunei, at kuminsan Indonesia. Merong mga barko dyan ng Amerika. Dahil may mga conflicting claims po dyan. Ang akala kasi ninyo, kayong mga hindi nakakaintindi, makinig kayo. Wala kayong ginawa kundi manggatong sa mga issues involving China, especially in the West Philippine Sea. In the so-called West Philippine Sea. Hindi ho kasing lapit. Ang Palawan to the islands that we are claiming there, na kasing lapit ng Carriedo sa Plaza Santa Cruz, at sa Quiapo Church. Hindi po ganyang kalapit. Duduklaw lang, para kayong humakbang lang sa kapitbahay. Ang layo po niyan, lampas pa ng 108 nautical miles doon sa kiniklaim natin. Kiniklaim ang aking salita, hindi ko pinatutuhanan yan. Kiniklaim natin 200 miles. Because Pagasa Island is 300 nautical miles from Palawan. At dadaanan natin ang mga isla, ang 4 na isla na kiniklaim ng China dyan, 9 na isla na kiniklaim ng Vietnam dyan, at 2 islang pati Taiwan ay nagkiklaim dyan. So ordinaryo lamang na merong Taiwanese, merong Vietnamese, at merong Chinese vessels dyan. Hindi ho yan, what is ours is ours. Hindi ho pwede dito na puro issues ng kabayagan lamang ang ating pinaglalaban. And people who seem to be promoting a wrong concept of nationalism. What is ours is ours. Manginig kayo. Lalo na kayong nasa Armed Forces of the Philippines. Ang hilig nyo dyan. Bakit? Dahil kung walang away, wala kayong mobilization. Kung wala kayong mobilization, wala kayong
estrella dito, ha? Mga Armed Forces of the Philippines. Hindi ko kayo iniinsulto. Yan ang katotohanan, di ba? Oh, kaya kung minsan, di ba, nagkikreate kayo ng mga events, sa Mindanao lang, ilang kinikreate yung events. Para magkaroon kayo ng encounter, para magkaroon kayo ng aksyon. Dahil kung kayo'y nasa headquarters lamang at sa mga kampo, walang promotion. Kung hindi yung regular scheduled promotion lang. Walang on-the-spot promotion. Ha? Pero bakit? Ang tanong ko dito lamang sa dyaryo ni Manny Pangilinan na Philippine Star at dito sa Radio TV News Network niya na One News PH, ito po ang mga taga-kabilang parlor ang nagkekere ng report na ito. Yan. Ha? Dahil po si Manny Pangilinan ang may-ari niyan. At si Manny Pangilinan is the surviving chairman of the Strat-based Albert del Rosario Institute. Surviving chairman dahil namatay na po itong si Albert noong Abril. At ang Strat-based po ay ang ahente rito sa Pilipinas ng Center for Strategic and International Studies based in Washington, D.C. CSIS is the champion of neoconservatism in the United States that has ruled every president since Ronald Reagan, promoting liberal democracy and espousing liberal economics of liberalization, deregulation, privatization, and globalization. Globalization is the networking established by Western industrialized countries where they serve as the world factory. Sila po ang nagsisilbing factory ng mundo. At lahat ng emerging economies, just like the Philippines, import goods from them. Kaya po, to make sure they have a market, kinakailangan i-promote din nila ang weaker governments. Kaya nga sila tuwan-tuwa ngayon dahil our president is perceived to be a weak leader. At stronger ang private sector sa pamamagitan ng government privatization of most of the government's productive potentials, providing less government supervision, yung tinatawag na deregulation, the practices of private sector. The first sector that they attack, therefore, having said that, is the power industry. Yan ang una nilang kinakain. Yan ang una nilang pinahihina sa isang gobyerno. Why? Kasi mababa ang elektrisidad, mataas ang industrialisasyon. The lower the cost of electricity for production, the more the investments. O hindi ba yan yung tinalakay natin nung Biyernes at saka kahapon? The more the investments, the more the factories, the less imports from Western countries, so the more export. Medyo napabilis yata ang pagkasabi ko nun, uulitin ko. The first sector they attack is the power industry because it fuels industrialization.
Kaya nga po tayo ay humakbang, di ba sabi natin kahapon, humakbang tayo from agriculture to service economy. Hindi tayo dumaan sa industrialization. Ito po ang continuation ng explanation doon. Bakit tayo hindi dumaan sa industrialization? Dahil ang taas po ng presyo ng ating kuryente. The lower the cost of electricity for production, the more investors will invest in factories, businesses. No? The more the investors, the more the factories, the less we import from Western countries, so the more we export. Our imports become greater than our exports. And therefore, the balance of trade presents more imports than exports. The trade deficit in the Philippines, mga kabansa, ang lamang ng imports natin, yung mga inaangkat natin sa ating papasok kaysa inaangkat natin palabas. Ay pumaimbulog po, no? Sa 4.5 billion nitong Abril. Isang buwan lang yan. Kunin natin siya sa loob ng isang taon. In 2021, the country remained a net importer as the trade balance, the difference between exports and imports, reached 43 billion deficit. Mas mataas po ang imports natin ng 43 billion kaysa sa exports. At noong 2020, ito po ay nasa 25. Average na lang natin sa 33.5. The equivalent is 1.9 trillion pesos. Almost 2 trillion. Ngayon, diniscuss po natin dito, mga kabansa, kung natatandaan ninyo, na nasa 5.4 trillion pesos ang ating budget next year. Ang laki po sanang maitutulong kung katulad noong 1999 at year 2000, yung pong kahuli-hulihan na hindi tayo sa loob ng 2 buwan ay nagkaroon ng deficit o ang ating export ay mas mataas kaysa sa ating import, ang laking bagay po yan. Ang laking bagay po yan na tulong sa ating ekonomiya. Bakit po? Dahil ang ibig sabihin, kung yan ay tatagos, kung yan ay makukorek, kung yan ay malulunasan, ano ba ang lunas dyan, mga kabansa? Sagutin nyo nga ako. Simple lang, di ba? More production of goods, real products, hindi po services.
that our economy is engaged now. Kailan ba nagkabalintong-balintong ang ating ekonomiya? Hindi nyo alam. Ito po ang legacy ng EDSA Revolution sa ating bansa. Dahil nagtuwang po ang oposisyon, ang simbahan, at sinuportahan naman ng Estados Unidos para sipain si Ferdinand Marcos. Pagkasipa pa lang sa kanya, nagsimula na ang liberalization, privatization, deregulation, globalization. Yung industriya ng enerhiya na nationalized under the Philippine National Oil Corporation, PNOC, at sa National Power Corporation, NAPOCOR, ay binuwag-buwag po. Paano nila ginawa yan? Una nilang ginawa, minotball. No? Minotball ni Cory Aquino ang Bataan Nuclear Plant. Alam po ninyo, ang Bataan Nuclear Plant ay pwede nang patakbuhin noong 1983 pa lamang. Pero dahil malakas pa ho nun si Ferdinand Marcos, nag-imbento ang mga kalaang Estados Unidos at Prenesure ang International Atomic Energy Agency na wag munang buksan, kaya ito ay na-push sa 1986. Na-push sa 1986. Yan po ang buong katotohanan dyan. No? Alam po ba ninyo, mga kabansa, alam po ba ninyo na ito, according to Jeronimo Velasco, at sinasabi ko nga sa inyo, ito ay nasa aking libro na The Power of Poverty. Kung bakit ang power, pag hindi ginamit para itaguyod ang national interest ng tao, is tantamount to poverty. Walang kwenta. Mahirap. No? The Power of Poverty. At kung inyo pong gustong makuha librong ito, mag-text lamang po tayo sa 0917-336-4366. 0917-336-4366. So ito po, paano na-convert as CEO of PNOC, Velasco initiated negotiating state-to-state oil contracts with oil-producing nations to avoid the free markets which Marcos knew to be controlled by the energy cartels. While Velasco succeeded in signing such contracts with Saudi Arabia, Indonesia, and others, it soon became apparent that the actual energy independence depended on drastically reducing the nation's dependence on imported oil altogether. Under Velasco's direction, NAPOCOR, which had been founded in 1930s under the guidance
of General Douglas MacArthur launched an aggressive program of hydroelectric and geothermal development while working with the International Atomic Energy Association to contract for a 620 megawatt nuclear plant to be built by Westinghouse in Bataan. Because our consumption was primarily coal-fired, bunker oil, and diesel. When I started with PNOC, the Philippines was 96% depended on oil, while the rest was basically hydro. Yan po, yung mga nauna, yung mga hydroelectric plants sa Maria Cristina, yan po yung mga nauna. No? By 1986, the national program not only succeeded in providing electricity to all provinces, we had reduced oil importation by 46%. So 96 minus 46% enabled a 50% energy independence by 1986. Why 1986? Kasi po nung Pebrero, nawala, yan po yung year. Nawala na ho si Marcos. Considering that the Bataan nuclear power plant was envisioned to supply 16% of the power requirement of Luzon, the biggest island, had it turned on when it was completed in December 1985, over a stupid postponement. Dahil ready na siya noong 1983. Pero ayaw pang payagan ng IAEA as pressured by the Americans and the World Bank. So, 50% minus another 16% will mean that the country's level of energy dependence would only be 34% na lang, and would have definitely exceeded the halfway mark and the goal of the Marcos plan to fuel the 11 great industrial projects na didiscuss na natin dito kahapon. Velasco clarified that every single step of the process in building the nuclear facility depended on the approval of the U.S. government, and yet it was completed and ready to be activated. U.S. Ambassador Stephen Bosworth suddenly called on me, si Velasco, and requested that the U.S. government be allowed to send a team that would help us evaluate the plant's readiness for operation. Ito po yung 1983. Pero ano lamang ang ni-require ng IAEA? It had nothing to do with the functioning of the plant or the safety. Nagpalagay lamang ang IAEA ng karagdagang escape routes and hospital beds in the vicinity. 3 more years of delay. So yan mga kabansa, ang nangyari.
analyze this against the fact that the first acts of the Aquino government that replaced Marcos was to shut down the Bataan nuclear plant. That is in effect signaling the Philippines, no matter how subservient to U.S. demands, was to be allowed to have nuclear power. And worse, will have no wherewithal to continue the nationalization of the power utilities. And without the nationalization of the power utilities, the economy is set no longer towards production, but towards consumption. And with the increasing population, more consumption necessitating higher imports than exports. Diyan po nagkoconnect yan. Noong 1985 pa lang sa issue ng Economic Intelligence Review, 6 months bago ang EDSA Revolution. Ito ang sabi ng the Economic Intelligence Review in August 16, 1985. The magazine warned that Ambassador Bosworth, on behalf of the Secretary of State Schultz, was meeting up to 2 hours every day with Marcos' acting Chief of Staff, Lieutenant General Fidel Ramos, a West Point graduate whom the United States is attempting to groom as a leader of a new civilian military junta. If Washington, sabi ni Velasco, had no intention of allowing the plant to function in the first place, bakit sila nag-grant sa atin ng permit to construct the nuclear plant? Bakit nita tayo sinubo sa utang worth $4 billion? So anyway, shinare ito ni Jerry Velasco sa aking matalik na kaibigan na si Mike Billington ng Economic Intelligence Review. Si Mike Billington po ay isang haligi ng La Roche Foundation based in Virginia. Leesburg, Virginia. Before his death, Velasco was able to share with Mike Billington his sadness to see the destruction of the machine tool capacity na ngayon parang karma sa ginawa nila sa Pilipinas, mga kabansa, ay nangyayari ngayon sa Estados Unidos. Kaya napilitan ng Estados Unidos sa mga kumpanya sa Estados Unidos dahilan sa pagtaas ng kuryente, pagtaas ng cost of labor, pagtaas ng operating cost na iba pa, na lumipat sa China. Yan. Nakarma ang mga Amerikano. The former Minister of Energy said the strength of America was its capacity to manufacture. Nobody else could manufacture with the strength of the market it has, with the quality that it could achieve, and in the capability that its people has.
na karma ang US, mga kabansa. Ha? At yung formula niya ng privatization, liberalization, privatization, deregulation, and globalization is now in favor of the new number one when it comes to manufacturing, and that is China. So ang globalization benefits ngayon napupunta sa China. Ang problema dito, ang Estados Unidos panayang gawa ng intriga para malayo tayo sa China. O hindi ba yan? Matapos mag-travel si Bongbong Marcos sa Amerika, sa China noong January, pagdating ng Febrero, nagpunta siya sa Amerika. Aba, mga kabansa, iba na ang tugtugan. Ha? Nung umalis siya papuntang Amerika, tango ang tugtog. Pagbalik, bugi na. Kaya, mali ang direksyon. Mali ang basics ng BBM administration. Kaya nga dito sa article ko sa asiancenturyph.com, sinabi ko na yung statement ni Bongbong Marcos na incomplete ang grade niya is not correct. Ang tamang dapat sabihin ay it was a failure to launch. Hindi ka pa nagsisimula. At kung nagsimula ka man, Mr. Marcos, mali ang basic premises mo. Kung hindi ka magigising, matagal na sa iyo ang 1 taon sa pwesto mo. I have a feeling. Dahil ang mga taong bayan, 110 million na ngayon. Nung ikaw ay maging unang ama doon sa kiniklaim ni Maharlika, ha? Diyan kay Teresita Romualdez na pinsan mo. 35 million pa lang ang Pilipino noon. Ngayon 110 na. Ibig sabihin, kung 24-25% ang poverty line ngayon, ha? Merong between 25 million to 30 million Filipinos who are not even earning $2 a day. Anong $2 a day? Lagay nyo na lang sa 100 pesos. Yan ang malaking problema. Pero kung ang gagamitin mo ay mga traditional, ha, at hindi creative, ha, at wag naman sanang plagiarism na katulad ng Department of Tourism mo, pabagsak ang Pilipinas under your watch, no matter how many trips you add to your first 13 trips abroad. Maraming salamat mga kabansa. Ito po inyong lingkod, Ado Paglinawan, nagpapaalam na dahil alas 2:32 na ng hapon. In behalf of Radyoman Saludar and Secretary Jacinto Paras, maraming salamat. Magkita-kita tayo bukas 1:30 uli ng hapon. Thank you.
Sumainyo ang isa na namang edisyon ng Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Sinalakay ang mga nagbabagang isyu tungkol sa galaw ng ating pamahalaan at ang epekto nito sa taong bayan. Laging abangan tuwing Lunes hanggang Biyernes, ganap na 1:30 hanggang 2:30 ng hapon. Pakinggan at panoorin natin ang programang Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Mabilis umaksyon dito sa RMN DZXL 558. Oy, pamamaga na may kasamang kirot at sakit ng katawan ba ang naramdaman mo? Isanton Herbal Capsule mo na yan. Ito po ay may taglay na anti-inflammatory properties na tumutulong tanggalin ang pamamaga at pananakit gaya po ng arthritis, sinusitis, prostate enlargement at iba pang inflammatory diseases. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado at epektibo. Mabibili po sa mga butika at ngayon ang Santon Plus Herbal Capsule ay available na po ito sa Saludar Drugstore, TGP, Watson's Drugstore. Hanapin lamang po yung may tatak na Yes to Health o Doc Samaritan kapag kayo po ay bibili. Mabisa at safe na vitamin C naman ang hanap mo ba? Yung tutulungan ka mapalakas ang immune system, mag-Santon Vitamin C. Isang alkaline vitamin C na gawa po sa mangosteen, Santon Vitamin C. Ang vitamin C na pinalakas po ng Santon mabibili po sa mga butika. Para po sa inyong reservation, tanong at order, maaari kayong tumawag o mag-text sa DZXL Radio Trabaho 0927-499-1276. Hanapin po si Ray Albesa. Pwede kayong pumunta ng personal para bumili sa Yes to Health Center sa Unit 7 Crownland Building at sa Corner Mother Ignacia Avenue, Quezon City. At samantala mga kasama, alam nyo naman na sa panahong ito, ang daming may problema sa puso at iba't ibang mga sakit na nagdudulot po ng pagkasira ng mga organs sa katawan. Para makaiwas sa mga sakit na dulot po ng bacteria at viruses, uminom po ng Premium D3 araw-araw. Ang pinakabago at pinalakas na vitamin D3, meron po yung kasamang extra virgin coconut oil at moringa oil na nagpapalakas ng ating immune system para maiwasan ng mga karamdaman tulad po ng heart problem, COVID symptoms at mapababa ang sobrang kolesterol sa ating katawan. Mag-Premium D3 na po araw-araw. Mas pinalakas at mas pinabisa mabibili rin po sa Saludar Drugstore, TGP at iba pang leading drugstores nationwide. Para po sa inyong reservation, tanong at order, maaari kayong tumawag o mag-text sa DZXL Radio Trabaho 0927-499-1276. Hanapin po si Real Besa o pwede kayong pumunta ng personal para bumili sa Yes Health Center, Unit 7 Crownland Building.